Run. Hi guys! Hi guys! Ngayon, papakita ko sa inyo paano mag-section sa Revit. Sa mga di pa po nakakalam, yung Revit po is napakagandang software na gamitin sa construction. Mabilis po makapag-design at makikita mo agad yung dinesign mong drawing. Like AutoCAD na halos puro line lang and colored. Dito makikita mo na yung exact na dinidesign. Pakita ko muna po sa inyo kung paano mag-section sa Revit. Pero bago po ang lahat, please like and subscribe my YouTube channel. At kung napadaan ka lang sa channel na to, please view po my video and paki-like and subscribe din po. And please hit the notification bell. And let's start. Ngayon po, ito po yung Revit. Tayo sa level 1. Save pala natin para maganda. Save as, save natin. Save ko lang sa desktop. Section. Okay, save. Yan. And bago ka po mag-start sa Revit, check nyo po yung unit. So, ang ano niya is, okay, square meter. Okay, palitan na natin ng 3 decimal point. Okay, tama ba? Naka-3 ba yan? 3 decimal point. Okay. Yung area. Yan. Yung length, gamitin natin meters. Mas gusto ko po yung meters. And symbols, M, then okay. Yung iba, yan na natin. So first, drawing tayo ng wall. Basic wall lang. Yung, okay na yan, 200. Then, ang Revit po, napakabilis gamitin. Yun, okay na. Then, palitan natin ng size. Mabilis mag-edit ito. So, yun talaga yung Revit re-edit. Yun. Tapos, lagyan natin ng wall, then wall. Tingin natin. Dapat pala kanina kung natin. Okay yan. And, doors. Siyempre, dapat may doors. May doors dyan. Doors dito. Doors dyan. Doors dyan. Tapos, windows. Window. Lagyan natin di. Tingnan natin kung may iba akong family sa window. Ito. Lagyan natin yan. Ito malaki. Lagyan natin window. Window dito. Window dyan. Window dito. Window dito. Window dito. Ayan. And lagyan natin ng hagdanan para may design. Lagyan natin nyo po, labas po yung hagdanan dito. Check natin dito. Gagawa tayo ulit section. Tayo section. Dito. Yan. Then click. Ay, okay na yan. Ganyan. Then may section 2 na tayo. Section 2 yan. Mas makikita pala sa section 2 pag gano'n. Makikita nyo po yung hagdanan is mali. Punta naman dito. Doon. Ayan. Yun. Tingnan natin. So, tingnan natin section 3. So, ito yung section 3. Nakikita nyo na paano ba yung ano natin sa section. So, pag ganon. Section 3. Gusto natin hanggang dito. Edit natin hanggang dito lang. Yan. Section 3.
So, makikita po nyo yung sa section 3 pag ano yung hagdanan from door na to, ito yung door papunta dito, itong door na to, ito yun, ito. So isog natin yung door na to, isog natin yung door, ito ko dyan, ito section 3. Labas ko na nga yung door, yan, tama ba? Ayun, 3, so kita siya ng buo, no? Sa section 3, ibaba natin yung papel kasi yan, yun, nakaklik ko din. So ganyan, tapos hanggang dito lang, ayaw ko nakikita yun doon. So check natin, so yun na, makikita natin yung section 3, so ganyan. So hanggang dito na lang po, maraming salamat. Please like and subscribe my YouTube channel. Thank you.